Stuck ka ba o kargado sa drug diesel? Join na kayo. Bawal mabagal, bawal palyado. Kailangan ng support ng tuner mo. Sa Driftek Philippines Evolution 200, kaya kang palakasin, takbo higit 200. Palit ng muffler, palit ng turbo, mapapalingon sa lakas nito. Kaya huwag magtaka sa aming pagdami. Si Boss D ang bahala, tatak diamante. Change oil ka muna bago ka sumabak. Langis na malalakas ang sekretong sangkap. Ano pang hinihintay, mag-US lube ka na? Iriba pang diesel engine, lalakas ka ba? Sa gun throttle controller, for maximum power, pilitin mga bulan, you cannot be a winner. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Apak sa silindador, sige bomba lang na bomba. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Apak sa silindador, sige bomba lang na bomba. Bomba, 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 Driftek. Bomba, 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 Driftek. Bomba, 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 gang. US lube ang gamit ko, langis na malalakas. Formado aking van drug diesel, nagmamaneho malavin diesel. Iwan na ang kalaban ko sa highway, bumabali ng leeg pag sumasideway. Sa likod ng van may speakers, maririndi mga kalaban kong losers. Mapapapadya ka sa lakas ng horsepower, rumatatatatat ang exhaust gun trigger. Yeah, baka magulat kapag ikina sa garahe ko. May gold na mags, pag merong sira laging ayos agad. Lower the van kaya iwas lubak. Yeah, nagiging supra pag nasa kurbada, di pa patalo pag nasa karera. Gano katulin hindi mo makita, sabi ng van ko brum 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 brum. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Apak sa silindador, sige bomba lang na bomba. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Apak sa silindador, sige bomba lang ng bomba. Bomba, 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 Driftek. Bomba, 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 Driftek. Bomba, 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 gang. US lube ang gamit ko, langis na malalakas. Silang pang pamilya pang sports bar, pag umarangkada parang sports car. Merong sumisipol kada bomba, mapapasabi kang hindi lang kami puro forma. Dito yung typical na sasakyan na makikita mo sa kalsada. Dahil puro aksyon, walang halong drama, madalas mo makikita to sa rama. Driftek sa Pinas, palakas ng palakas, kahit saan makarating ay kalat. Isa sa pinakamagaling mag-remap, dito nagmula mga naging alamat. Kaya talaga masasagad mo yan, mas dadami ang maaasar sa'yo. Dahil di ka nila kayang sabayan, gagawa na lang sila na kwento. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Apak sa silindador, sige bomba lang na bomba. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Bomba, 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 gang. Apak sa silindador, sige bomba lang na bomba. Bomba, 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 Driftek. Bomba, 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 Driftek. Bomba, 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 gang. US lube ang gamit ko, langis na malalakas. Sige bomba lang ng bomba.